Welcome back to our mukbang behind the door. Thank you so much for coming back. So kakain tayo ngayon guys ulit ng pangmalakasan. Meron tayo ritong cow's feet balbakwa. Ayan. Yan ay paa ng baka na aking binili kanina. Binili namin last week. And then meron din tayong the repeat of my homemade beef bola-bola. Ayan, meron din tayong tig-isang cup ng rice here. And meron tayong sausawan dito na sile with lemon and konting patis. Ayan. So, bless na tong pagkain na to guys. And tara, samahan nyo kami kumain. Kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-like, comment dyan sa baba, huwag na rin kalimutang mag-subscribe, and i-hit yung bell para every time good new video is updated ka. Ayun, so let's eat guys! Meron nga pala kaming sandok na kahoy. Tikman natin ang aking sabaw. Mainit. Sarap. Pwede ko na rin itong gawing kutsara siguro. Akin yan eh. Ay, sa'yo. Akin yan. Parang malaman. Hinugasan ko yan. Pagka umuugang gano'n, napakalambot. Ayan. Umuuga. Parang ikaw. Minsan umuuga. Pero huwag kang magpapakabog sa pagsubo. Kailangan patibay ka pa rin. Diba? Ganun lang yun guys. So ayan, maraming salamat po. Kain tayo. Sili guys. Sarap to. Ang palakas. Kain kayo ng mga sili, mga spicy, gano'n. Luya. Init. Kinakamay nila mainit. Init. Then, buto. Pag medyo paanan ng baka, wala nang ano yan eh. Utak. Ayan. Meron ba? Wala nakita eh. Sorry, ingay.
Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta sa video na to. Maraming thank you sa inyong lahat, sa mga nagko-comment. Hindi ko na po lahat ma-replyan. Kala mo sikat. Pero lahat po hina-heart ko. Yan. As much as possible. Lahat po naka-heart ko naman sana yung mga comment ninyo. Thank you so much. Wala kasing pork dito guys na yung mga ganitong part. Meron din pero meron ganito pala. Pero wala yung pinakang babang-baba ng baka or baboy. Init. May pala pag kumain ka ng sili. Ha? Init pa. Ang sarap. Para siyang bubble gum sa bibig. Oh, sarap. Ang sarap. Kahimatay. Ang tagal lang ito guys namin nakikita doon sa market. Pero lalo pinapansin. Ano pala siya? Hindi. Ito. Laman. Ang wala yung tumapa yung asin. No? Shoutout sa mga Filipino mukbangers po. Maraming salamat. And sa ating mga kaibigan, maraming salamat sa inyo lahat. Yung mga bata na naman na naglalaro sa labas. Kahapon may naglipat dito sa kapitbahay namin. Kaya pasensya na kayo sa video na isa. Gano'n ka na kumain ngayon yan, ha? Sarap. Pag dated lover ka, dated lover, naka. Ito pala ang dated lover. Paka ng baka.
sutsara mo ah. May mainit ka sa baw? Yo. So pa guys, meron pang tinatapos dito na dating. Init. Tinatapos ka talaga, ha? Dapat unahin natin si Margaret. Sige na, ano na yun? Eh, tapusin mo yan. Ano pala? Ano pala? Ano patis? Tapos ka isang... Init. Init. Mainit siya guys kasi matagal na pinakulo. Mga 2 oras to lahat. Eh? 50 lang. 50 minutes. Sa Pilipinas, parang hindi ako nakakita ng paa ng baka. Palengke. Hindi. Iniiwanan nila yung nalagay sa kare-kare. Yung kare-kare yun. Diba presyo nun? 5,000 pesos. Kasi pang kare-kare lang siya. Paano mo nalaman 5,000? Kasi sa Manila, ang init. I know. Niyo. Kasi sa Manila, hindi naman binibenta yan doon. Pang kare-kare lang talaga siya. Kare-kare o kaya ano ba yan? Ay, Ano pang kare-kare? ano ba yan? Saan pa yung mga taba-taba? Yan. Pang kare-kare talaga special. Yan, sarap niya. Hindi kasi kami kumakain ng kare-kare nung araw. Hindi ko alam kasi yun eh. Kung saan tayo papasok sa bibig mo to, ay kumain ka na? Gusto mo? Daldal ka pa ng daldal sa'yo. Ayun, kaya di masyado pinapansin yung ganyan may buto-buto, yung balbakwa. Ibig sabihin tinadtad na. Hindi, hiniwala yung laman niya. Hiniwala niya yung laman. Di ba umuwi tayo? Kuya, pabili ng bulalo. Ilang kilo? 2. Sa sapote. Abay, binigay sa akin 2 buto. Kuya, asan yung laman? Hindi, sabi mo bulalo. Oo nga, bulalo. Ito yung bulalo ng Pilipinas, buto-buto. Hindi kuya, sabi ko, yung may laman, tsaka buto. Kasi dito guys, pag pumunta sa bilihan ng charinators, pag pumunta sa butchery dito, naka-display talaga yung paa. As in, paa. Kasi ang bulalo, laman, tsaka buto. Yun. Sa Pilipinas hindi. Pagdanda. Buto lang, tsaka yung bonaro. Sa Pilipinas naman, pag pumunta ka sa palengke, makakatawa na ng ulo ng baboy, di ba? Ito wala.
oh. Nalibang ako sa ano? Sa ating balbakwa. Sarap. Lalo na siguro guys kung ano to, yung baboy or pork. Pero parang meron din sa Pilipinas yung mga hanggang dito lang na cash nila. Siguro maaga ka lang sa palengke. Sarap. Tsaka ang sarap din ng ano, yung kinain ni Honey May's TV na ano. Kare-kare na ang lutong ng baboy. Sarap. Yung sauce ng kare-kare, naka-separate lang, tapos yung baboy na sarap. Natikman mo yan? Ha? Natikman ba? Hindi naman, nararamdaman ko lang kung gaano kasarap. Ayun guys, maraming salamat. Hindi namin naubos tong aming beef bola-bola, pero kakainin din namin yan bukas. Mamaya-maya, kinabukasan. Breakfast. Please comment down below kung anong gusto nyong kainin namin. Pero dito wala lang talagang pork. Meron, pero hindi kami masyadong bumibili kasi sobrang expensive ng pork dito. So ayun, thank you so much guys for watching. Mag-ingat tayo lagi. And maraming salamat sa support ninyo sa aming channel. I appreciate you all so much from the bottom of our hearts. Yes, and thank you for our members na aming join button. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you! Bye!